Yan guys, today's vlog. Mamanas kami ng bukto. Kasama namin si Boss Paul, si Boss Joey. Doon na sila oh. Videoan ka rin. Videoan ka nitang. Hey, vlog mo yan. Hey? Alam mo ito, vlog na palang beto. Ano ta pana milatan? Ito yung huli ko kung naman gusto lang. Nakakado. Gagawin ka doon. Ang gado mo gano'ng peso na eh. 2 kilo na. Yan ang titakil pa eh. Ni? 2 kilo na. Ito yung nakuha ni Boss Joey guys. Lalaki oh. Oh. Bibigan. Oh guys, ang lalaki. Awa. Located mo dyan ah. Lepro mo na. Ano siya? Siya. Amo nala?
Apa yung balang mo? Laglag natin dyan. Mas masarakalan. Wala po. Dabugi na. Sige, nagsa, dira mami la. Ditoy. Upat. Labo yan yung tabagbagyo di YouTube. Di ba kulit na? Labi. Ay! Ay! Liga ko lang. Liga ko lang. Madina. Nautipang ko jay. Ayan guys, oh, naglilinis na nila na sila ng ano, nakuha nila. Nakuha nila. Ate, tinalang liyam dito.
Nawang bulon. Hindi ko ang pinalam. Kumpay. Hmm. Wala lagi na nagdakil. Nakala ni ko.